So guys, I'm done fixing myself, my face, and that's my look for today. Mag-aalaw na yata ng tanghali. Hi guys! Welcome back to my channel. Today is January 21 and 9 o'clock na po ng umaga. Kaninang 7 pa ako gising because mag-aasikaso tayo ng requirements because for requirements na po ako sa aking OJT. So ayun, we are back again with another kaaningan with me guys. Kaya bear with me for this whole video. So today, ang gagawin natin is magpapasa ako ng requirements sa Alabang, Manila, which is Alabang is already part of Manila, diba? So ang arte ko pa, Alabang na lang po. So guys, I'm done fixing myself, my face, and that's my look for today. And I use nude colors of lipstick kasi merong viewer na nag-suggest na I should use lighter color ng lipstick. So eto, naka-lipstick ako today. And yung mga ginagamit ko palagi is lip tint. So ngayon, nude color ng lipstick from Curline. And ayan, light color lang ng eyeshadow. Hotel tayo pupunta and yan, hindi ako nag-earrings ng malaki. Pearl lang. So alis na tayo guys and mag-11 na. So I need to be there before 12 or after 12. So alis na tayo. Bye-bye! So guys, nandito na ako sa may North Gate sa Alabang and pauwi na ako. My gosh, cancel yung meeting or wala doon yung HR manager na hinahanap ko kaya pauwi na naman ako. Sayang yung effort ko at pagod na pagod ako. So guys, papunta na ako sa terminal pauwi sa amin. And ako lang mag-isa. Wala akong kasama mag-commute. Kayo lang kausap ko. And nag-ponytail lang ako dahil sobrang init na. Mag-aalaw na yata ng tanghali. So, ayan. Ang dami mabibili dito sa South Station. Nandito ako ngayon sa South Station. So, ayan. And sasakay lang ako ng jeep. Ano makiparin kayo na parang wala lang na dapat close pa rin kayo. And yet, sobrang nakakapagod yung araw na to tapos wala din yung pupuntahan ko. At ako pa gumising. So, babalik na lang ako this week, maybe tomorrow or sa Wednesday. So, bili muna tayo ng inumin dito sa 7-Eleven. Kung wala kayong makita nung pang-nose, pang-tanggal ng mga whiteheads, ito guys, pwede rin to. Sa 7-Eleven, meron sila. Starter po ng mga gutom. Doon tayo sasakay. Wala pang jeep. So guys, dito na ako sa McDo. Nakauwi na ako. I mean, nandito na ako sa city namin. So, kain naman ako ng lunch kasi mag-grocery pa ako para sa store namin. And nasa pure food ako. And yun, mag-order lang ako ng alapin. And yeah, then diretso ako sa bahay. Pahinga ng konti, then pasok na ako sa store namin. So guys, I am home and para ako nag-model sa Alabang ng ganun-ganun lang. And sobrang nakakapagod. After ko magpunta sa Alabang, yun, nag-grocery ako para sa store namin. And then, 3:12 na ng hapon. And after nito, papahinga lang ako ng mga isang oras. Tapos punta na ako sa store namin. Ito yung mga napamili ko sa grocery. So, ayan, dadalhin ko yan later on. And tomorrow daw ako pinababalik dun sa HR. And tomorrow, well, isipin na lang natin na lahat ng mga pinaghihirapan or lahat ng mga bagay na pinaghihirapan mo, magiging worth it sa huli. So, positive lang tayo kahit inaantok na ako dahil 7 AM gumising na ako kahit puyat ako. So, ayun. I don't know kung masusundan pa yung vlog na to or dito ko na yan yung video. Nakita nyo ako super struggle pero tinry ko talaga mag-vlog for you guys. And kahit na pinagtitinginan ako ng tao, parang na-overcome ko na yung pag-vlog.
in public as long as may lighting, as long as maliwanag, kaya natin mag-vlog. So, yun. Ito nga pala yung binili ko sa SM nung isang araw. Hindi ako nag-vlog. Kasama ko yung mga kaibigan ko nung sa college, na, ayun, si Mar and si Jenny. So, yun. Sinamahan ko sila kasi namili sila ng makeup, hindi sila marunong mamili. So, humingi sila ng help sa akin. Tapos, tinuruan ko sila ng makeup tutorial. Nagkaroon ng makeup tutorial sa store namin kung paano mag-apply ng makeup, ganun-ganun, para sa interview and rehearsal nila. So, good luck sa inyo, guys. Kaya nyo yan. So, inaantak na yung mga mata ko. Tapos, ano pa ba? So, yun lang, guys. Later na lang ulit kung mag-vlog pa tayo. So, thank you for watching. Later na lang. At magpapahinga na muna ako.